Anong title? Di mo lang alam. Oo nga yun. Hindi yung kay City. Di kita pipiliin. Search mo nga yung lyrics na yun, tapos lalabas na Nakalimutan ko yung title eh. Hindi, search mo nga yung lyrics na yun. Hindi Oo, ka wala. Kanta niya. Oo, lang. City song. Mas magandang tadhana. Tadhana na lang. Hindi ko alam kung sino may aralin. Tinugtog nyo kaya, pinakanta nyo sa akin. Kalimutan ko Lasing na kayo noon. Ayun na nga, lasing lang. Pag lasing, magaling na kami yan. Di namin alam, nalalaman na namin. Lagay mo na muna. Order ka pa na isa para gumaling kami. Lagay mo na. Ayun na. Kay Koso na. Koso ikaw ang face. Ah, okay. Saan ba yung ano natin? Ang dati ko kapit Ayun, sa sa- lotion. Tuloy ko pala eh. Nadala ako nung tour guide, tour coordinator ko sa iyo. Mainom ako. Eh, pagkakapin mo. Pero pagka nagsabi ka hindi ako nalala. Matagal ko kasi na ng stress. Sa lugar ko kasi. Video na lang sa tapos may ano mo. Nadala ko yung usap. Sorry, wait eh. Matagal na din ako hindi kumakanta pa. Mukhang mabibigyan ko kayo na. Gustahan niya. Pag lalaki ang anak, may tama. Pagkasakali lang maisip mo ako, di mo lang Hindi nakikita si Ana. inaasang makita ka muli. Natapos ang lahat sa di inaasahang panahon. At ngayon ako'y iniwan. Luha ang sugatan, mapakinabangan. Sana nagkatong di mo yan. Wala na. Sana nagkatong di mo lang alam. Ako yung nasaktan. Isip mo Hindi mo alam karagatan. panahon ako'y nandito pa rin hanggang ngayon. Lumipas mga araw na ulo ng saya. Ibalik na ako'y Sorry na. Sige lang. Sumunod ka lang, Mark. Di mo lang Lang ako yung nasaktan ka. Sa kanilang maisip mo naman kung siya nagkatawa. sa'yo mo ay di alam. Ika'y nilalaman sa iyong buhay. Hindi mo lang alam, di mo lang alam. Bakit mo di mo lang Swerte ko. Ay, sige po. Titay ngayon eh. Chat. Mark, tate. Hindi ka nagkita. Para sa akin. Hindi ako nalimutan ko na yung first na eh. Ang gagawin mo? Nalimutan ko na yung course nun eh. Ano ba mga kinakanta mo? Yung ano bro, yung ruling sa tadhana bro. Yun nga, yung sabi ko sa'yo, tadhana nga. Tadhana, basta alam mo yun. Alam mo Alam mo na yung ano mo, ano diba? bang mga sounds mo, Melay? Mga, mga pan-Jollibee, no? Oy, sorry na. Sa Comment Jollibee. ka. Magaling siya ko. Ay, talaga yan. Okay. PCA pa lang eh. PCA pa lang eh. Bangis
daw. Hindi mo masyado. Hindi ko inakala. Ano ba yun? Ano yun? Tadhana yun, Iba yun, hindi yung tadhana, bebe. Nadarating. Iba yun. Hindi ko si Moira? Sino Hindi ba? yun si Moira. Eyebrows lang bro. Ano yun? Hindi Yung ko bayad, pagbayad. ba't di pa pati? Ayun. Okay. Sino pa naririnig yung boses ko eh? Onat. Kunyari, di ba pa rin nila? Ano ang una nito? Sa? Pepe yung Kailangan hanapin yung Ng table. mga punto. Okay. Oh, yan. Okay. Onat siya. Tapos bro, yung rim bro, nadagdagan natin yung rim. Pag hindi ka na talaga, Yan. pag hindi ka na talaga lagi kumakanta, parang wala ka nang hindi ko na alam yung mga tono. Boys. Samantalang dati, kahit marinig mo lang sa ano. Tapos, wala ka ba? Yun, okay na yun. Yun. Kilala ko nila Mark na mahilig talaga ako sa pulutan. Order pa ako sa kanila ng manok. Yung Oo, green yung card. Kaya tinagdaraw. Ilang po. Nagkaroon ako ng tanong Lasing na ako. Order kayo. Order. Lasing na ako eh. Sabi ko, hindi kasi sabi ko sa akin nakapagod. Huwag ka na bumili. Huwag ka na bumili na ako. Mom, sabi ko sa'yo, basta pag meron si Chana. Nasaan yung gabi mo eh? Cookie eh. Hilig yung sakit. Sana nandito ka pa ng Wednesday. No? Baka. Sana. Gusto ko yun. Wednesday. Yung may sahod Mag-din nila. ba kayo? Wednesday pa. Hindi kasi gusto ko yung gantong inuman. Hindi yung madaling araw. Madaling araw. Imbis na matulog ka na At eh. saka chill lang. Chill lang. Ayun, Chill lang. pabis na tayo. Lasing-lasing gano'n. Hindi yung, pare, anong baba tayo sa baba? Pero nasaktan Hindi, na. Para chill lang. nag-aamok Oo. na. Cheto, chill lang. Oh. Ang bilis Tugtog yung pa si meron. Kuya. Ilagay mo ate. Alis. Pagkaganto, hindi ka malalasing. Mabibigil Ayun, ka. hindi. Alam mo kami Ayun, nasa isip ko ayun, kuya. ayun. There's a fire. Yun eh. Kulop, kulop, Kulop. kulop. Niyeng ba? Hindi. Eh, migraine. Migraine. Ah, migraine. Ah, migraine ba yun? Meg, Ayoko din. By ano? Onat, sabihin mo nga, Royal Sprite. Royal Sprite. Panta. Ayoko. Ay, bang asal namin sa kanya yun eh. Sabihin mo nga, Royal. Royal. Anong title niya? Migraine. Sakit sa ulo. Yun na lang. Onat, breathless kasi gusto na ito. Kaya mo ba yun? Yung ano? Breathless daw. Sige nga, i-drums mo Hindi, nga. mas maganda nga to. Ako na, oo. Wala, maganda to. Di breathless. Wala na. Oo nga no. Oh, narinig kay George ha? Oh, ang galing ni Uyo. Nakalive pala si kuya. Nakalive pala si kuya. Okay lang eh. Hindi naman Nakilala kilala mo yung yan. mga friends Ah, ano niya. lang yan bro? Ano lang naman yan eh, bagong account siguro ang friends ko dyan. Bago ako na naman, bago. Ilang day? Oo, lagi ako nare-report. Ang report kasi, copyright, ganon. Hindi, yung mga pinupost niya. Okay, migraine, migraine. Ay, migraine mo. Palo. Onat, sa akin ah. Ano? Sa akin ah. Ano ba? Ulit.
please, eh, no? English, ano ba yan? English. Hindi ako sa mo. Eh, kumusta ka kasi, Melay? Dali. Walang mawasa sa utak. Yung ano mo muna, bro. Maganda mo yung mga gusto mo sa partner mo. Yung ano mo muna, bro. Yung science. Bakit? Sayang. Akala ko minamay na. Oh, yan. Sigal ko eh. Wala kasi yung kapo mo. Nahanap ko nga kanina. Alin? Kapo na. Hindi ko ata yun. Ano yan, babe? Yung pang-ipit sa gitara. Kapo. Ayan. Nahanap ko eh. Sa kanya ko na lang din natutunan yung mga kapo, yung mga cable niya. Sabi niya, mahal ko rin may kapo ko. Okay. Ay, bro, medyo nagdagan mo. Pick lang na lang. Wala yung dami. Gitara. Umar, nakalala ko na ka na? Ang daming Daming endorse. Ako din eh, nagpunta si Kasi Bangkay yung sa ano, amin eh. meron ng mismo siya. Oo. Meron ng mismo Hindi siya. lang. Nag-loaded na nga lang ako. Malakas na siya. Oh, where? Payat ng Benz. Oo. Sharjah. Alam mo na. Kami na nun. Oo. Naglilibin na kami. Kasama yung kapatid ko. bilis na ano. Asan ang kapatid mo? Uwi na. May apply yung asawa sa US nurse kasi. Anong tawag din yung exam parang Board exam? Yes, alright. Oo, yun. Eh, ano naman yung napangasawa ng kapatid ko? Ang tawag doon? Cum laude. Ah? So, kaya niya yun. Kaya na sila yun. Sabi ko. Eh, hindi sila pang Dubai. Hindi sila marunong yun sa pagtitipid, kung paano humawak ng pera. Hindi nila kaya yung ginagawa namin ito. Yung pagpensya di peligro. Oo. Ito lang ulam namin, ito lang yan. Mag-a-adjust Sila sila. hindi nila kaya. Kasi yung kapatid ko, isang lalaki yun. So medyo na-spoiled lang na. Old school. Mathematics. Nag-apply na. Nag-apply. Hindi kinuha ko, pareho, yung mag-asawa. Tapos, nag-decide na sila kung nakapusik sana. Ba't ka talaga first grade? Sibilig kami. Naglakasan lang kami talaga ng loob. Kasi inisip ko kasi, pandemic, di ba yung pauwi na kami, resign na ako. Sabi ko, mag-resign ako bago. Hindi kami pinauwi. Pandemic. Lockdown lahat. Ang flight ko 26 March. Sa lahat. Hindi nag-lockdown. Sabihin, mag-resign. Ay, tayo lang eh. Ulit, mahal. Yun, yan eh. Alta boy. Come on. I'll sing. Ano ba yung chorus na ito? Ano, umali. Nalimutan ko man. Saan yung mahal ko kayo? Ano ko ka ba? Babe. Babe. Kaya tayo mag-usap. Kanta mo si ate. Ba't tinatawag mo mahal ngayon? Ikaw yun, siya naka... Si kuya. oh. Wala akong tigil. Panakot Wala sa to, kanya babe. pag pinasa ng papasok na si Chato. Lambing sa Ayun. Oh, sige, sige. Yeah, oh, eh, favorite mo rin yan. Ano niya? Kinakanta namin Marty yung Rivera. Rosa. Sige, sige, sige. Marty Rivera. Galing. Lambing sa
pa lang ba? Biglang natauhan ulit. Okay na yun. Ah, galing. Galing. Great! Hanggang ganun lang ako sa mga lalaking Yung kanta. ano, yung kinatawa pa. Wala na siya. Ayaw. Ayaw na. Lasing ako na. Ah, Ilang take yun, ilang take. Ano yan, mahal? ako muna. Salamat. Ayaw. Ano yan? Nag-request ako. Ikaw daw muna. Sarap sanang magkaroon ng sapagot na lumilipad. Spaceship, Roger Batman, X-ray shades at Racer Gun. Bakit pa rin na hindi nauubusan ng laman? Time machine, kapalit ang oras. Habang gising sarap sanang matindi sasabihin kung pwede ko na minka pumakain man ang magaling ko ayaw masyang napunta sarap ito ang lahat ng magaganda kasing ang isang Pero galing kasi ko po. Gusto ko ma. Pagtulog ko sa akin, bakit ko siya matulog? Napakalupit na. Ay, kijabi ako. Ay, kijabi. Nag-away naman kami, pero yung moron na iyak. Nag-away kami, pero toyo-toyo G. Hindi nung nakita ko. Grabe. Hindi kasi sabi ko kay kanya pa. Nag-iiyak. Sokuplog. Sokuplog na dali. Tapos, malilimuin ko siya ng madaling araw. Galing siya pagluto. Ayaw ko maligo pa. Tapos, sabi tayo marilit. Nakahangin na. Nakalan sa paa ko. Tapos gusto ko ginaganon ko lang yun. Dapat may extra kang stick sa buhok mo eh. Gaganunin mo na lang oh. Siya naman. Tapos matulog na ako sa kabila. Iwan na yung narinig kasi siya. Ewan ko yun, wala ko yung Stress ako
ako makita. Kailangan po ako dapat na-deliver ako. Yung anak ko, talagang masasabi ko, nagiging talaga ako sa kanya. Nagiging rin siya kasi kumukha niya yung babae. Kanya mo patikilay. Ang nakuha niya lang sa kanyang hindi mo panalita. Ayaw maniwala. Tapos sabi nila, akin yung dimple. Kahit yung wala, binigay mo na sa akin. Ayun, yan talaga. Sabi nila. Pagka nakasitukawa dito, natin meron dito. Kung kamukha ng tatay niya, kahit yung kilay niya. Cute. Pero yung puso, akin yan. Akin naman yan. Pero kilay din kasi sa kanya. Naghahalo kasi sa Pero kilay. yung ito sa'yo. Yung ito sa'yo. Saka kulay. Yung pangalan ko, Morena. Morena tayo. Pero mabuti ka pa. Maganda naman talaga ang mga bata. 4 months pa lang siya sa'yo. Sabi nila kamukha daw. Sabay nagpapogi eh. Grabe nga, pili na pili na to. Lagi ba? Ikaw na napunta. Yung pangalan, kaka-13. Magka-13 na siya. Yung puso, kaka-10 na. Pero parang hindi pa. Kaya na to kayo. Si Onan. Kasi makaliwa si Onan. Kasi doon ako pa. Kasi alam ko na yung lugi ko sir. First time ito. First time. Onan siya. Hirap kumanta. Ano naman, yung mga love song Aralin dyan. mo nga yun. Love song. Ano ba? Ano pa? Eh, boss. Palasing na. Uy, fairness, masarap. Tara na, buo na. Ano nga, zombie? Tayo mala. Zombie nga. Zombie. Oh, sige. Zombie. Gago ka. Sige, zombie. Hindi, kilala kasi naman. Meron ka laging kinakanta ng Kimam eh. Kanina. Kimam. Ngayon, nagtukin na. Ha? Ay, ayoko. Hindi, bukod sa part yun, pero meron pa yun eh. Nagtukin na. Ayan ba yun? Okay. Salamat. May Sa akin na, sa akin na. Malakas pa naman boses ko. Okay lang. Hindi ka nang marinig sa labas. Magalit ka. Natawag ko lang Wait lang. baka nakita niyo yun. Sapay. Asan na yung Google mo? Uy, sapay. Yeah, pasok ka lang. Pasok ko lang bukas dito. Ginagago mo. Ayoko pa Nagsunod na. Nagsunod na. May mga gusto rin dyan eh. Kahit ganit ako kanina, may face niya sa akin eh. But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are falling. We just
song na pwede kantayin sa labas. Ang bahala niyo. kanya. Iba naman ang iniisip niya, mahal. Sabi ko, ay kasi di ba ba yan? Sabi niya, ayun ma'am, gusto niyo pa ba? Sabi ko yung kanta. Kasi iniisip nila kung paano nila itigil yung kanta. Di ba, nagtanong ako. Sabi ko sa'yo? Oo. Hindi, pero matagal talaga yung tapos nun eh, di ba na kuya? Tinitanong ako sa kanya. Kasunod ko, eh, sabi ko, ikaw ma'am, gusto mo ba? Sabi ko, inaantok ka na ma'am. Sabi ko yung kanta namin kasi ito mga inisip nila paano puputulin. Ikaw, wow. Masema. Coldplay tayo. Coldplay. Oo, siyempre. Nasa ko nila pag yun? I'm up to meet you, Saan ko nila pag yun? tell you I'm sorry. Ay, babe, ayos lang, babe. Maabot nung ano, babe. Ano yung babe ko to? Ayun ba eh? Wait ko yung mga babe. Sumod ka din. Hindi lang ako. Tara, sige. Nawiwiwi. Mahal, yosi lang kami. Sige, Yossi kayo. Sasampalin ko kayo. Aray! Ba't kasama ako? Sige, yosi daw si Mel. Sabay ka na lang tayo kung mag-yosi. Para may kasama. Ay, puta. Pagbalik ka Bukas dyan. ko mga pintuan. Maganda kasi yung ganito eh. Ang Isang pogi ulo na pagka mag-ingat. Oo naman talaga. Mangingialam sa inyo. Sabay. Hindi niya mag-service. Paano ba? Dati may mga kaibigan din ako na Minsan kasi, may depression siya. So, kailangan niya talaga ng libangan. Alam mo yan, no? Pag nilalasing siya dati sa accommodation, siya yung nasigaw, di ba? Tinatanggi nila sa akin kasi ayaw nilang sirahan sa akin yung time. Pero minsan talaga yung sumisigaw paggabi, di ba? Eh, nag-aaway pa sila nun. Mahilig sila magtalo ni Arlen pagdating na sila pareho. Para hindi sila magkasundo eh pagdating na. Pero wag ka, Magkakaroon sila ang unang mag-tropa ah. Best friend talaga sila. Oo. Nasira lang naman sila sa babae, di ba? Di ba, Mark? Isang beses kasi pinagsabihan ko si Arlan. Sabi ko kay Arlan, Arlan, hindi porket management team tayo. You have the right
na pumasok sa kwarto ng babae namin. Great. Kasi ang pinupuntahan niya si Freddy. Hmm. Tapos, oo, Oo. Iyos, ito pala, ito yun. pinupuntahan niya si Doon Freddy. siya, yun. munti ka Tapos na si Faye. matanggal. Oo, yung pagpasok-pasok sa ano. Utang bangisa. Buro nagdadalan si Rapidong Wala Rapido na ako ah. nun eh. Nasa Hindi ka na batuta siya ako. nun. hindi ka na siya Masaya ng buhay ko. nun. Oo. Hindi na ako binalik eh. Dali naman na. Hanggang dito. Yosip daw muna kayo. Samahan niyo naman si Melan. Parang Sama ako, mahal. No. Yosip tayo. tingnan naman yung Lilupain namin sa labas. Lilupain namin. Tingal. Hindi, may pantawag ka kayo. Meron Hindi ba? namin ginamit.